Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Mas maganda ba ang buhay ng mga Pilipino ngayon o noon? Ang sagot po ni Heart Avina, depende. Kung tamad ka pa din ngayon, wala pa din. Ha, ha, ha. Benedicto Condat, kabayan, magtrabaho para gumanda ang buhay. Huwag umasa sa gobyerno, okay? Thank you, Benedicto Condat, amigo. Bong Leonidas David, mas maganda ngayon for me. Ayan. Bakit? Ayan. Tamad lang ang hindi gaganda ang buhay ngayon. Sabi naman ni Sir Paul Wano Likwanan. Sir Paul, kumusta dyan sa Palawan? Saan ka nga sa Palawan, Sir Paul? Station manager po ito ng isang FM dyan sa Palawan, si Sir Paul Likwanan. Thank you for joining our program. At sino pa ho ang gustong sumagot? Mas maganda ba ang buhay ng mga Pilipino ngayon o noon? May sasagot sa atin. Magandang hapon po. Yes, good afternoon po. Apo, sino po ito? Si Adol Manila po, from Batangas. Ay, Adol Manila from Batangas. Yeah. Asan ba pangalan? Yeah. Okay. Apo. Kumusta po ang Santo Tomas, Batangas? Okay naman po dito sa Santo Tomas. Ay, opo. Na-trigger ka ng aking tanong para tumawag, ano? Oo nga eh. Pwede bang magtanong kami muna ng ibang tanong para medyo huwag kang kakabahan, no? Okay Although lang po, alam kong sanay na sanay ka na sa mga ganito, no? Ano hanap buhay ni Sir Adol? Sir, meron ako ngayong minamanage na medical supplies and equipment sa Very Santo Tomas. maganda yan, maganda. Oo. So you're distributing pharmaceutical products? Yes, sir. Mga gamot, equipments? No. It's only medical equipment Equipments? and supplies. Yeah. Ayan, magandang negosyo yan, sir. No? Saan ba galing yung supplies mo? Galing sa mga bansa yan? Actually, galing din dyan sa Manila. But before I work in Santa Cruz, in Mambang. So, ayun. So, doon din ako umaangkat ng mga paninda dito. Pero from Taiwan, China, yan yung mga... Magandang kita dyan, Sir Adol, Tama lang. Tama lang. May pamilya ka na? Lang. Wala pa, sir. Ay, tama yan. Still single. Magpayaman ka muna. Oo nga eh. Okay, sir. So, mas maganda ba ang buhay ng mga... Ilan taon ka na, by the way, Sir Adol? Sir, I'm 43. 43. Bata pa. Sige. So, anong sagot po ninyo sa ating tanong ngayong hapon, Sir Adol? Sir, mas masarap yung buhay nun compare ngayon. Bakit? Kasi noon, siguro wala pa noon masyadong traffic. Kasi compare ngayon, sobrang dami ng sasakyan. Kasi from here to Santo Tomas to Manila, noon, na-drive lang namin in 45 to 1 hour. Mhm. Pero ngayon, umaabot na kami ng 3 to 4 hours bago makarating dyan. Sobrang traffic. Especially dyan sa may sukat, lagi. Noon, And maliit then, pa ang kalsada, di ba? Yeah, oo. Ngayon, lumaki Saka- na ang kalsada, pero lalo namang nagka-traffic. Oo, dahil nga sa sobrang dami ng sasakyan na rin. Mhm. Kaya medyo, and then, yung roadening wide pa natin ngayon, medyo naka-abala pa yun ngayon sa Ano pa pagbiyahe. maliban sa traffic, Sir Adol? Aside from the traffic noon, sariwa yung pagkain natin, organic talaga, no? Mga tanim-tanim tayo. Mhm. Pero ngayon, puro na chemicals ang mga Yeah. ang makakain natin. Tama, Hindi na tama. healthy para sa kaya ang dami nagkakasakit ngayon eh. Tama. Dahil dyan sa mga chemicals na yan. Oo. And isa pa, noon makakalanghap ka sa mga yung
sariwang hangin, Mm-mm. 'di ba? Mm-mm. Ngayon, dahil sa naglalakihan mga pabrika, Mm. medyo yung mga usok Polluted hindi na na maganda, hangin. polluted na. Yes. Oo. Hindi ganun ka hindi na ganun ka masarap. So Oo. yun yung mas happy ako noon Oo. kasi wala daw internet noon, Adol. yes, so far wala pang internet. Wala Oo. pang internet na noon, Oo. pero tahimik yung buhay. nagkikwentuhan ng harapan. Oo, kung Yeah, oo. kita-kita. Tsaka mas tahimik noon dahil kahit maglakad ka mag-isa, walang gagawa sa'yo ng masama. Unlike ngayon, hindi ka pwedeng lumabas ng gabi na nag-iisa dahil sa dami na ngayon. At saka walang respeto yung mga kabataan ngayon compare noon. Kasi noon talagang ang mga bata, pag sinabihan mo na ganito, susunod agad. Isang sutsut mo lang noon eh. Oo. Oo. Ngayon, talagang susuwayin ka na ngayon. Iba na yung takbo ng panahon. Oo. Yun yung kaya mas gusto ko yun, mas masarap ang buhay noon. Abay, hindi naman tayo makabili yata ng time machine para bumalik sa dati. Yun nga lang. Isa pa yung wala naman masyadong drugs noon eh. Oo nga. Talagang ngayon. Dati-rati ang mga naririnig ko lang dati noon, mga syrup, mga marijuana. Walang ngayon, may mga cocaine na ngayon. Oo nga. Yeah. Marami. Ayan. So, Sir Adol, may mga gusto ka bang batiin? Total nandiyan ka na? Yeah, binabati ko lang yung mga kasama ko sa Lions Club, District 01A2. So, I'm the past president of San Pablo Lake City Lions Club. And also, yan. Alam ko marami kang nagawa dyan. Oo. And then, advertise ko na rin yung aking ang konting part-time. So, ako ay isang singing MC at the same time, event coordinator, planner. Talented pala ito si Sir Adol. Oo, yun. Before kasi lumaban ako ng Lions Got Talent sa buong Pilipinas. So, nakuha naman natin yung first place. Marami ka pang mapupuntahang lugar, sir. Oo, umatag kami ng mga convention kapag may mga convention kami sa Lions. And then, majority naman tumutulong tayo sa mga kababayan natin na mga kapuspalad. Maganda yan. Ganon din ang Leader News. So, pag may mga activities kayo, Sir Adol, dyan sa Lions Club, welcome dito sa atin. I-propagate natin, promote natin. Yes, sir. Welcome na welcome po kayo. Marami tayong matutulungan para at least mas lalo pang dumami yung matutulungan natin. Tama kasama po yan. Ang inyong team. Sir Adol, maraming salamat po sa tiwala po ninyo. Okay, thank you po. Okay, thank you din po. Magandang hapon, sir. God bless. God bless. Okay. Si Sir Adol Manila mula po sa Santo Tomas, Batangas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mas maganda raw noon, sabi ni Sir Adol. Oo. Walang masyadong traffic, mas presko ang mga pagkain, hindi masyadong mapestisidyo, ma-fertilizer. Oo nga, ngayon puros na instant na ngayon. Kaya pati yung attitude ng mga tao ngayon, ibang-iba na talaga, no? Kayo po, pagka kayo po ang sasagot, ano po ang inyong kasagutan sa ating tanong? Mas maganda ba ang buhay ng mga Pilipino ngayon o buhay po noon, mga suki? Ano po sa tingin ninyo? Ano po sa tingin ninyo? Alright. Ulitin pala natin yung ating imbitasyon sa mga nais pong maging investigative reporters and journalists na nasa iba't ibang key cities nationwide. Tayo po ay nangingimbita na sumali po kayo sa ating binubuong national team. At doon po sa mga interesado pero wala pang proper training and skills at baka ang dahilan po ninyo ay, sir, paano ito? Hindi, nursing ang tinapos ko, sir, eh. Walang problema, amigo, amiga. Walang problema yan. What is very important, number one, is your interest. Ang inyo pong pagkakaroon ng interest para
maging journalist or reporter. Yan po ang unang qualification. Pangalawa, syempre may time. Kasi kahit may interest ka pero wala kang time, wala din yun. Yan, time and interest. It requires time kasi. So, i-text po ako or tawagan sa 0995-148-3605. Si Positive Money, musta my friend Errol Dakame. God bless. Thank you, Positive Money. Yan. So, sagot po kayo. Tawag po kayo. Sali po kayo sa ating huntahan. Dito po sa programang ito, sa mga sagot po ninyo, walang mali, wala po tayong pinipili rito. We really respect everyone's opinion, no? Any moment mga kaibigan, kakausapin po natin si PCSO Director Sandra Cam. Sapagkat si Kabayang Sandra Cam ay pinagbibintangan na siya daw po ang utak ng raid sa bahay at sa resort ng mga Yuson sa Batuan sa Catanduanes. Maalala po ninyo na sinalakay po ng mga operatiba ng CIDG ang resort at bahay ng mga Yuson, yung mayor at vice mayor sa Batuan, Catanduanes. At yun nga po ang mitsa ng pagkakakumpiska at pagkakatukla sa napakarami po mga high-powered firearms sa resort at bahay po ng mga Yuson. Ayan, so tanungin natin si Binibining Sandra Cam sapagkat siya po ang pinagbibintangan, ano? Politika raw, politika. Ayan, so yung ating kaibigan namang direktor ng PCSO ay nandyan po sa PCSO. Busy sa mga charities at busy sa, siyempre, official function ng PCSO. Nagulat po tayong may ganyang issue, no, na siya po ang pinagbibintangan. I-text mo ulit, Klo, na sa Leader News Philippines ka mo. At within the program also, kausapin natin si Ka Orlando Marquez, ang Pangulo po ng LTAP, sapagkat mangungumusta tayo, ano na baga ang status ng PUJ Modernization Program. Yung balak po ng gobyernong i-modernize ang mga public utility jeepneys sa bansa sapagkat ayon po sa pag-aaral ng gobyerno, ang jeepney po ang isa sa pinaka-seryosong dahilan ng grabing polusyon sa ating bansa. Kasi mga lumang engine, dinisenyohan ng katawan ng jeep at bagong katawan pero luma yung mga engine at diesel pa naman yung mga kinakarga dyan na petrolyo. As expected, napakadumi po ng binubugang hangin. By the way, alright, mainit pa rin na pinag-uusapan ang pagkaka-aresto po kay Maria Ressa, ang Chief Executive Officer po ng Rappler, ng news online, news platform, online platform na Rappler. Sapagkat noong isang linggo, siya po ay inaresto po ng mga operatiba ng NBI. Gamit-gamit po ang isa, dala-dalang warrant of arrest na inisip po ng isang judge dyan sa Pasay. So, si Maria Ressa at ang Rappler po ay kilalang matitindi po ang mga expose at mga pagbubulgar ng mga issue at madalas ang na-issue po dyan ay ang administrasyon. Ayan. Una na pong may kinakaharap na kaso na patungkol po sa foreign investment sa Rappler. At yan po ay pending pa rin po sa, I think, sa Court of Appeals and waiting to be resolved. Ngayon, ang pinakabago na nabuhay, lumang bago, bagong luma, sapagkat yung kaso po ay na-file, libel case na-file noong 2012 ng isang, anong pangalan nun, na Clarence Wilfredo King.
allegedly isang negosyante, pero I have to be honest, hindi ko po nabasa yung aktual na artikulong nilabas po ng Rappler na nagsasabing ang libelous portion daw na sinabi doon sa artikulo na si Wilfredo King ay pinagagamit daw po ng sasakyan si dating Chief Justice Renato Corona, whom the time ay subject po ng impeachment, at sinabi daw po doon sa artikulo na si Wilfredo King ay involved sa mga criminal acts. Ulitin ko, hindi ko po nabasa yung artikulo na ginamit pong ebidensya ni Wilfredo King para magsampaho ng libel case. 2012 pa ho yung isinampang kaso. Ngayon lamang po bigla-biglang naglabas ng, only last week naglabas po ng warrant of arrest. Yes, it is a private complainant. Pero kahapon nagulat kami ni Clarence, may post si Attorney Milanio Batas Mauricio Jr., yung ating idol na abogado, na may parang pagbubulgar sa pagkatao kung sino si Wilfredo King at kung ano ang connection ngayon sa kasalukuyang administrasyon. Allegedly, may nakita si Attorney Batas Mauricio na isang tweet sa Twitter ni Miss Maggie na sinasabi pong si Wilfredo King, sa mga nagtatanong ngayon sino si Wilfredo King, ayon daw po sa tweet ng sa Twitter account ni Miss Maggie, si Wilfredo King ang siya daw pong awardee sa reclamation project ng gobyerno o reclamation project dyan sa Manila Bay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin ko ha. Nakita daw, nabasa daw po ni Attorney Milanio Batas Mauricio Jr., si Attorney Batas, sa tweet ni Miss Maggie. Sino ba itong Miss Maggie? Hindi ko rin kilala. Na sinasabing si Wilfredo King ay siyang awardee ng reclamation project dyan po sa Manila Bay. Madaling sabi, may transaksyon sa gobyerno. Ayan. So, kung matalino po kayo sa mga issue, ay masasagot po ang maraming katanungan. Is he an ordinary person? Or he has that connection? So, nga lang, alam niyo naman po na ang batas ay batas. Kung may warrant of arrest, edi pupunta talaga sa korte at magpiyansa. Si Maria Ressa ay nakapagpiyansa naman and she's out on bail sa halagang 100,000 pesos. Palagay ko, marami namang pera ang Rappler at kayang-kaya magpiyansa ng kahit 200,000 siguro. No? Hindi ko alam. So nakapagpiyansa siya. Kung nangutang man siya, hindi rin namin alam. No? Tingnan natin. Ang magagawa po natin, abangan natin ito. Sino nga ba talaga si Wilfredo King? Gusto kong malaman, totoo bang si Mr. Wilfredo King ang winner ng reclamation project dyan sa Manila Bay? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Hindi daw sumasagot si Director Sandra Cam, no? Sayang. Oo. Anong oras na natin? Meron pa tayong 6 minutos sa programa, no? Sige. So, habang tinatanong natin sa ating mga viewers itong ating survey question, alin ba ang mas magandang buhay? Buhay po ng mga Pilipino ngayon o buhay po ng mga Pilipino noon? Sige. Meantime, tawagan nga natin si Lando Marquez, ang Pangulo po ng LTAP, Liga ng mga Transportation o Transportation Operators sa Pilipinas, para makibalita po tayo sa estado po ng modernization, sapagkat na ang tagal na po ng programang yan at halfway na po ang Duterte administration. May papatupad ba ang PUJ modernization sa panahon ng Pangulong Duterte? O ito po itatawid na naman sa bagong administrasyon? At nais ko rin kumpirmahin kung talagang na-appoint na rin si ASEC Orlando Marquez bilang ASEC ng DOTR. Yan. Kumpirmahin muna natin. Yan. Cannot be rich din. Hindi talaga yayaman yung mga taong yan.
cannot be reached. Tayo, we can be reached always. Pag sumulat ako, we can be reached anytime. At 0995-148-3605. Pwede rin palitan yung spelling ng rich. We can be rich. Mas maganda ba ang buhay ng mga Pilipino ngayon o buhay po ng mga ninyo po noon? Ano po ang inyong sagot? Okay, tawag po. And 0949-736 hindi, bakit ko dun patatawagin? 0927-494-2175 and 0949-736-5000. At mag-comment din po kayo sa ating comment section ng Leader News Philippines. Immediately sa baba po ng ating live video. Pabati po kay Adol Manila. Watching siya now. Saka sa mother niya na birthday nung isang araw. Mother LV Manila. Mother LV, happy birthday. Pabati din sa mga classmates. Yung pagbati mula kay partner Oliver. Okay, nandiyan na si PCSO Director Sandra Cam. As promised mga kaibigan, kasapin natin si Kabayan, si Director Sandra Cam ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Director, Madam, Kabayan, Manay, Sandra, maray na hapon tabi. Maray na hapon tabi. Maray na hapon sa inyong gabos. Opo. We are being watched worldwide sa pamamagitan ng Pinoy ng Leader News Philippines at nationwide sa pamamagitan ng Pinoy Extreme Television Channel Manay, Sandra. Si Errol Dakami tabi niya, no? Nagapod kami, we called your office dahil inaakusahan ka ng pamilya Yuson sa Batuan, Catanduanes na ikaw daw po... Masbate. Na ikaw daw po ang utak ng raid sa kanilang bahay at sa kanilang resort, Director. Sir Aaron, I don't want to go down to their level. Paano ako maging utak ng raid sa kanila? Mm-hmm. Actually, they were the ones who wrote a letter to the chief of police seeking for voluntary raid or search in their house and in the resort. Ano naman ang mapapala ko sa kanila? Ako'y busy. I'm a very super woman here. I know. I'm going anywhere in the country, all over. So hindi ko 'yan Alam ko busy ka sa charities. Ang kanilang kastiguhin, kung gusto nila di lumaban sila sa CIDG, lumaban din sila sa mga militar. Why me? Tsaka yung raid ay, nagresulta sa pagkakatuklas ng marami nilang high-powered firearms, Manay. Opo, at ang sinasabi nga ng CIDG na may nag-tridor pa sa kanila na kasama din nila sa CIDG kasi paano nalaman na i-raid sila sa ganung oras. May nag-leak pa pala. May nag-leak pa. So, actually, I don't want to, as I have said earlier, I don't want to go down to their level. I'm a government official. I'm very busy doing my job in the PCSO. As a matter of fact, this morning, I was again in Pampanga to serve our constituents. Wala akong oras sa kanilang kung ano yung pinagsasalita nila. Ang sinasabing Mitcha daw po ay ang pagkandidato ng anak po ninyo sa pagka-mayor laban po sa kanila, Manay. Well, yes. My son graduated from De La Salle University and had a master's degree in London for 2 years. Hindi dapat yan lumaban dyan sa lugar na napakaliit. The smallest town in the province of Masbate. But because of the big families there na nakikiusap sa akin na patakbuhin ko ang anak ko. So it took me 4 to 5 months. Nag-retreat ako para mag-isip kung payagan ko ang anak ko. So nakita ko kung paano ang pag-alipusta nila sa tao doon. As a matter of fact, now that they are opening the
this kind of controversy against me, lalabas lahat ang pinapatay nila, lalabas ang mga taong tinanggalan nila ng nails, at yung mga proyektong sinasabi nila, ngayon ay inano na ng central office, like the RIPRAP, inanuhan na ng there's an order from Secretary Villar himself to removed and replaced. Hindi kanila ang lisensya. Nakigamit lang sila ng lisensya, kaya yung may-ari ng lisensya nagmakaawa sa regional office na iayos na lang nila kasi mahidisgrasya ang kanilang lisensya. As meron na yung kababuyan nila, ang kabastusan nila, ang ilabas nila. That's why I'm about to ask Manay Sandra, no? Sino ba itong mga yuson dyan sa Batuan sa Masbate? Well, ang simula niyan, magbababoy lang yan. At magkakanding, naging barangay chairman, naging lumabang mayor. Tinulungan ko pa yan, yung first run yan, nagtulong ako. Wow. Pangampanya for them. Wow. But kung nalilinis ko ang ibang probinsya, bakit hindi ang aking hometown? See, matagal akong hindi umuwi ng Masbate. Then when ako'y nag-open kami na, because we want to open the tourism in Ticao Island. Yeah. Our island is very beautiful, and I want to help the people there. I have a school because I'm an educator. May school po ako na branch sa lugar namin, and it's all for free. As a matter of fact, I'm leaving by Wednesday kasi pupunta yung DepEd para tingnan ulit yung aming school para masubsidize ng gobyerno na hindi na magbayad kahit 5 ang mga estudyante. Maganda. So I'm bringing education and tourism in our place. And that's my hometown. I love my hometown. Hindi ko naman papayagan na gagawing magtanggal ng nails. Marami nang pinapatayan, lahat po ng lumaban sa kanila na natakot nila, dinaya nila. Dinaya in the sense na ito ngayon na halungkat ko, nakapag-exclude kami ng mahigit 365 flying voters, registrants. And alam mo kung paano namin na-discover yan. Mismo nag-execute ng affidavit yung mga taga-proper, taga-city. Na kinuha nila. Na sila ay dinala lang doon, hindi sila nag-biometrics, ibang pangalan nila, patay yung isa, patay na ang kanyang kuya, pero yun ang ginamit na pangalan. Grabe pala, no? Grabe pala ang mga maniobra nila dyan, ano? Yes, because the wife and the mother of the mayor and the wife of the vice mayor is an election officer. Wow! Hindi ba dapat yan ay ilipat na muna sa ibang lugar so that they cannot influence? Inaano ko yan. Ako'y nakikiusap sa COMELEC. Nakikiusapan ko po ang COMELEC na to see to it na it's a conflict of interest na sila ang COMELEC officer, sila ang kandidato. Correct. Opo, na-interview lang ako. Opo. So yan ang totoo dyan. So, huwag nilang ibintang sa akin dahil matagal na silang nasa record. Opo. So, sige, Manay Sandra, nanonood po ang sambayan ng Pilipino, worldwide, nationwide. Ano po ang mensahe niyo especially sa mga taga-Masbate sa Batuan Municipality? Sa aking mga kababayan, sa mga Masbateños, lalong-lalo na po sa aking mga kababayan dyan sa Batuan, Masbate. Kami po ay hindi kami nakikialam ng inyong, ako'y napapasok na ngayon dyan because of ang pagtulong at awa ko sa mga kababayan na hindi naman dapat ilagay ang aming maliit na bayan at Iran i-rule ng isang drug lord. He's in the narco list of the president, isang mandaraya
na-discover naman po namin. Mhm. At yung maraming patayan dyan, which iisa-isahin ko na yan. Simula ngayon, dahil Mintra naman lang ang pangalan ko, kung nakakapag-whistleblow ako sa ibang lugar. Mhm. Lumaban ako ng parehas para sa pagbago ng ating gobyerno. Bakit hindi ang napakaliit kong lugar na pinakamamahal namin? We are a family of educators. Lahat po, maraming ang mga kapatid ko ay naging district supervisor, principal, teachers na nagsilbi para magkaroon ng edukasyon ang tao sa amin. Yun lang po. Huwag ako niyong pilitin lumaban ng frontal. Hindi ako traidor. Kung gusto niyong lumaban, di laban ako. No problem. Babantayan namin ito, Manay Sandra, itong issue dyan sa bayan ng Batuan upang ang manaig po dyan ay ang mga tamang bagay at manaig dyan ang batas. Correct. Salamat po. Salamat, Kuya Aaron. Opo. Maraming salamat po, Ma'am Sandra, Director po ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Thank you po at magandang hapon. Ulitin natin ang ating nakausap po ay si Binibining Sandra Cam, Board of Directors Office. Patungkol pa rin po sa isyong pinagbibintangan na siya daw po ang utak ng raid sa bahay at resort ng pamilya Yuson, mayor ng Vice Mayor ng Batuan Masbate na yan nga kasi eleksyon na naman madaling magbintang So ayan, kaya natin niliwanag ang issue pong ito. Ulitin natin ang ating survey question mga suki, mas maganda ba ang buhay ng mga Pilipino ngayon o buhay po noon? May tumatawag, sorry hindi kita masagot. Alam mo naman live tayo, hindi kita masagot. So, mamaya sagutin ko ang tawag mo, sino man yung tumatawag. At ano po ang inyong pabati din sa mga classmate ko noong college, BS Computer Science, batch 1998, 1999 from TIP Manila, sabi ni Bro Oliver Likop at best friend niya rin pala si Adol Manila. Yan, sige. At belated happy birthday kay mother mo, partner Oliver. Last Saturday, we were not able to be in your area. Bumalik kami at hindi maganda yung timpla ng gising namin. ng gising ko. Maneho na ako biglang sabi ko ano ito, parang hindi ayos yung gising ko. Gising ako ng alas 4 ng madaling. Drive na ako going there, masama. Sabi ko, mahirap. Alright, okay lang ka na akyat, Bro Oliver. At marami tayong gagawin sa ngalan ng ekonomiya. Sa ngalan ng ekonomiya ng lahat. Tuloy tayo. Sige. Ang bilis ng oras natin. Just go. Overtime na po kami ng mahaba-haba. Balikan na po natin ang ating mga isyong binantayan ngayong maghapon. African swine fever, kalat na raw po sa buong Asya. Agriculture Department ipinagbabawal na ang karneng baboy galing sa Vietnam. Mga magsasaka ipoprotesta daw sa DA ang Rice Tarification Act. Rice Tarification Law pabor daw sa mga magsasaka, ayaw naman sa Sinag. Samantala, 10 bilyong piso taon-taon ang inilaan ng bagong batas sa Local Farmers Development. Sa iba pang balita, PNP, mas paiigtingin daw ang pagbabantay sa floating cocaine. Well, ngayon po ay may floating cocaine na. Noon wala. Nang kagaw talaga. Ako talaga mabaliw-baliw sa kakaisip. Habang ang higpit po ng gobyerno ng otoridad laban sa drugs, bakit ba naman talagang ganyan ang mga nagpapakalat ng drugs na yan at hindi matapos-tapos yan? Sasakyan nahulog po sa kanal, 16 katao naman ang sugatan sa lalawigan po ng La Union. SSS contribution pwedeng higpitan pero wag namang tasan.
At freedom or press freedom, buhay na buhay daw sa Pilipinas ayon sa Presidential Task Force on Media Security. Ayan. Sa bagay, kung hindi nga naman tayo malaya, wala tayong ganito. Kasi kung batas militar ang mananaig, especially yung well ngayon sa Mindanao still under martial law pero hindi po pinasara yung mga media. Noon sa panahon ni Marcos ang kaibahan lahat ng media outlets sarado. Ayan, sarado. Ang bukas lang government media, controlled media. At sa Metro Manila ang bukas lamang ay ang DCME, yung istasyon ng aking paboritong abogado at tatay-tatayan, Attorney Joey Luison Jr. Yan. Natatawa siya sa mga nangyayari noon. No? Natatawang may panginis. Mga ganun eh. Yan. So, maraming kwento ng martial law. But of course, yung mga hindi pa buhay po ng martial law, madali pong makwentuhan dahil hindi wala pa sila noon. Ako naman, I was 2 years old din nung ibaba po ang martial law pero towards habang sa lumalaki tayo, martial law time pa naman at 80s na ba yung nawala? Kailan ba nawala yung martial law? 82 na? 1982? 83, 84. Pinatay na si Aquino. 86 sa People Power na. Saka nawala po yung mga Marcos. Ayan. May mga nagsasabi, Sir Errol, mas magandang buhay natin noon, nung panahon ng Marcos. Pagka yung mga biktima naman ng kung ano-ano, ang dami naming mga nasaktan, mga tinurture, mga ganun eh. So it really depends on where are you coming from. Yan po ang sagot natin dyan. Ngayon, mas maganda ba? Sagutin na nga natin. Dito na ako. Mas maganda ba ang buhay ng mga Pilipino ngayon o noon? Ang sagot po natin, it really depends on whom will be speaking right now. Kasi kung tayo pong mga positive-minded people ang sasagot, of course, mas maganda pa rin ang buhay ngayon. No? Noon, gustuin mo mang magpagamot, kahit marami kang pera, halos walang hospital kang matakbuhan. Noon, gustuin mo mang kumain ng masarap, wala pang ano noon. Di ba? I mean, a lot of, kung masipag lamang po ang lahat, mas maganda po ang buhay ngayon. Kasi maraming convenience na nangyari. Noon po, bago mo makausap ang iyong kamag-anak, halimbawa nasa Cebu, nasa Mindanao, kailangan mong pumunta sa RCPI. Tatawag ka sa telepono ng RCPI sa bayan o nasa lungsod, tatawag ka. May operator. Yung operator, dinig na dinig kung ano pinag-uusapan nyo. Hello! Hina ng signal. Hello! Sumigaw ka. Ganun eh. Ngayon, napakabilis na, di ba? Kahit nasa abroad. So, maraming kaibahan at maraming. Nga lang, there are also downside. May mga downside din. Yung panahon ngayon, marami ring downside. Pero it really depends on who's talking about this subject matter. With that, mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader Knows Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, ang ating makasama sa studio, Clarence Sandaya, pinapatnubayan si Earl Nico Dacame na nagpapalipad po ng ating palatuntunan habang naka-remote pa rin ang ating operations head, Engineer Oliver Licop, at nasa Singapore pa rin ang ating creative director, Mark Anthony Reynoso. I think sa March darating ulit siya. Siyempre, sa ngalan po ng ating mga tagapagulat sa labas ng ating himpilan, ang nag-report sa atin, Jojo Sikat and Ron Soriano. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, mga kaibigan, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.